akyatan. Tinggal kabayo. Maabot lang ang parola. Pare, konti na lang. Konti pa. Grabe. So yun guys, nandito na ako sa taas. Kaso hindi pa siya pinakataas guys. Ayun pa. Konti pa. Hinihingal na ako guys. Sobra. Konti pa guys. Hingal na ako. So ayan, gagawin talaga lahat. Maabot lang ang gustong puntahan. Ayun na. Ay, sa wakas. Oh, guys, sobrang pagod. Grabe. Okay. Napahinga mula. Okay. Wala tayong tubig ano? Sir, dito pwede minit. Okay guys, nandito tayo sa Lifehouse Parola, Baler, Aurora. Okay. So yun, akad siguro tayo dito. Oh, napakasarap ng hangin. Oh, napakaganda guys oh. Manalo. Kasulit ang pagod. Oh. Siguro hanggang dito na lang ako. At hindi na kaya. Lulululan na ako guys. Ayan na. Kita naman yung aerial view eh. Siguro palipad ako ng drone tapos pahinga ng konti. And then kung titingnan nyo guys yan, titingnan nyo yan guys, kala nyo napakadali pero sobrang tarik nya. Grabe. So yan siguro pahinga na ng konti tapos palipad na ng drone and then pahinga, uwi na. Sige guys, balik ko kayo.
tapos na tayo magpalipad ng drone at napakagandang view. Nakakalula guys, sobra. Hindi na ako tumaas, nasulula ako ng sobra. So ayan, siguro ayun, yung pababa na tayo guys at nilalakad pa tayo. Lalakad natin hanggang doon sa may mga cottage na yun, doon tayo maglalakad pa guys, sobrang layo. Ayan. Kaya umpisa na natin maglakad. Sobrang tarik pa ng bababaan natin guys. So ayun, napaka-solid, napakaganda ng view. Taas pa tayo dito guys. Ayan. Ayan, sobrang ganda guys. Panalo dito. Sulit ang inano natin ng sobrang layo. Kaya ayan, dito guys. Ayan. Baba na tayo. At ako'y nalulula na guys. So ayun guys, sige baba muna ako. At sobrang taas na to guys. Ayan. Then balik ako guys pag nasa baba na ako. Ayan. Dito tayo sa Parola. Lusot pa tayo dito. At uuwian na. Pababa naman tayo ngayon. So ayan guys, andito na tayo. Ayan, pababa na. Pababa. Pababa. Parola. Uy, nice talaga. Napaka-nice din guys. Kasi sobrang nice, nakakalula. Ayan. So ayun guys, siguro bali maya na lang at bababa pa kami. Doon pa kami bababa, ayun pa. Doon pa kami naglalakad, sobrang layo pa niyan guys. Tapos sobrang tarik pa na bababaan doon. Mamaya guys, papakita ko sa inyo gano'n siya katarik. So ayun guys, siguro maya na lang at balikan ko kayo pag nasa baba na kami. Kasi medyo mahirap paglakad eh. So ayun guys, balikan ko kayo. 1 hour later. Ayun pa guys, bababaan namin. Sobrang layo pa. Kaya pa naman yan. Tingnan nyo yan guys, yan yung aakatin nyo once na magpunta kayo dito. Pero ang kagandahan naman yan guys, worth it naman yan pagka inakat nyo yan kasi napakaganda ng tanawin din guys. Kaso nga lang, maganda kayo guys ng tubig dahil sobrang nakakauhaw. Grabe. So ayun, success, nakababa tayo ng safe. Wala nangyari sa atin ng masama. Ayan. Baba pa rin tayo. So ayan guys, safe naman tayo nakababa. At sumakit ka lang ang ating tuhod dahil nadulas tayo. Okay. So ayan, sasabak silang umakyat doon. Sobrang taas na yun. Ayun guys, ayun na tayo nanggaling. Diba yan, dito tayo nanggaling guys sa Parola. Yung mga nakasalubong natin guys, try din natin nilang umakyat doon. So ayun, shout out sa mga kasama natin. At maglalakad pa tayo. So ayun guys, siguro hanggang dito na lang. Natatapusin yung video guys. At pauwi na naman tayo. At nakita naman din naman lahat yung view. Yan yung view. So ayun guys, siguro hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga nanood ng video, sa mga sumama sa ating adventure at hiking. So ayan, ayan, shout out ulit sa kay Endong at saka sa girlfriend niya. So ayan, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Please click like, share and subscribe.